Warning, ang vlog na ito ang pinakamahabang video na mapapanood nyo sa channel na to. At ito ay para bigyan ng idea yung mga parents namin, ng misis ko, kung ano bang ginagawa namin dito sa Broome kapag kami ay namamasyal at saan ba kami nagpupunta. Hello, what's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thanks for visiting my channel. My name is Alvin at ito ang Vin in Broome. So tonight, lalabas kami. Pupunta kami ng mag-shopping yan. Pupunta kami ng groceries, ng department store. Tapos pupunta kami sa tinatawag na Town Beach kasi meron bang night markets. At hindi ko alam kung nabanggit ko na sa inyo na after natin ma-reach yung 1,000 subscribers, susubukan natin yung iba pang klase ng mga content. So siguro, magta-try tayo magdagdag ng mga lifestyle vlog or daily vlog. Kasi isa sa mga ginagaya ko, isa sa mga nagustuhan ko na vlog na pinapanood ko yung kay Mark Chance. Dito yung link niya, tignan nyo na lang. Pero yung mga vlog niya, simple lang. Parang kumukuha lang siya ng mga maliliit na eksena sa mga nangyari sa buhay nila. Although ngayon, bihira na lang siya mag-upload. So, wala na ako masyadong napapanood sa kanya. Pero feeling ko, parang napakadaling gawin ng mga ganong vlog. Hindi masyadong demanding sa edit, hindi masyadong demanding sa script. So, kung anong mangyari na lang. Tapos, napaka good vibes lang ng kanyang vlog. So, samahan nyo kami. Pupunta kami sa Target. Tsaka, pupunta kami sa night markets. So dito sa amin sa Broome, wala naman kami masyadong libangan dito. So wala ditong mga malalaking malls, wala ditong mga theme park. So parang pinakalibangan na lang namin dito is pumunta sa mga department store. Wala naman masyado pero at least meron kaming Target dito. So doon kami pupunta. Tapos ngayong dry season, kapag dry season kasi, yun may mga konting attractions dito sa Broome para may maging activity yung mga tourists. So isa nga doon yung night market. So sa night market, maraming highlight doon, mga local traders, mga iba't ibang pagkain. So may mga food van doon, mga food van ng Filipino, ng Malaysia, ng Thai. Kaya yun, doon kami pupunta. May kakilala kami na merong food van doon na nagbebenta ng Filipino food. So parang ngayon lang namin na-realize hindi pa pala kami nakakapag night market. Last year, nandun kami madalas. Ayan, patay mo na. Look at the camera. It's running. Wake up. Everyone, my name is Alvin, but I'm Bruce. Tell them what you did this morning. Ayan, nandito na kami sa Target. Target. Ayan dito, wala masyadong tao. Hindi, nakunti lang kasi ang tao rito kaya hindi masyadong crowded. Ayan, naghahanap sana kami ng cable para pang charge ng iPad nila kasi dalawa yung iPad nila pero isa lang yung cable. So kung minsan hinihintay mo na mapuno yung isa bago ma-charge yung isa. Kaya nag-aaway sila. Muji, what are you looking for? I found a really big red robot that I seen before, and I was thinking if I can have it. Where do you want to go, Sachi? The Lego section. The Lego section. What are we gonna do there? This. Answer me, what are we gonna do there? Look. Where do we go? Hmm? Where do we go? I don't know. You're. Hi. It says stop. Hello. Daddy, look at this. What does it say? Say your name. I'm following you, so where you go. We have a team member. So sa isa sa pinag-iisipan ko yung paggawa ng daily vlog kasi parang kung para lumaki yung channel
parang kailangan mo mag-attract ng mga tao na magiging interesado sa personality mo, yung panonoorin ka. Yung kahit ba hindi naman ganun ka-exciting yung ginagawa mo, inaabangan ka nila dahil gusto ka nila makita. So, yun sa rin gusto nating i-workout. Pero kailangan ko ng tulong sa aking misis kasi hindi pwedeng ako lang mag-isa. So, dapat payag silang makuha sa video. Ano sa palagay nyo? Okay ba yun? This one's really good. What? This one. What? Let me see. How did you know the sloth, Muji? Sachi, how did you know the sloth? Hello? Hmm? Hello? Let me feel. Okay. If you don't like it, just tell me. I should feel good. Everyone wearing that. What? I will keep the sloth. Why do you need a teddy, Muji? I don't know. So you can have someone to sleep with in your own room? In your own room? Yes. Me too. Mommy, Say goodbye to the sloth. bye, sloth foot. Daddy, would you put the teddy here? No, he didn't. Yun. Hindi ko lang alam kung okay lang ba mag-vlog dito sa loob. Although, ina-assume ko na lang na okay lang. At least mapopromote yung tindahan nila. Pero hintayin ko lang siguro kung sasawayin ako. Wala namang masyadong tao, wala namang ibang nadadamay. So, ayan, tuloy-tuloy lang tayo mag-vlog dito. Why do you say that? Oh, later. What are you doing there, Sachi? Making some music? Making some music? Parang nasa 39 na. Ano yan? Ay, patungan ng TV ba yan? Pwede ba yung patungan ng TV? Entertainment show. O tama, para sa ano? Para saan? Sa TV. May isa pa tayong TV, di ba? Oh my god! Yung TV na, yung TV yung malaki, tsaka yung TV ko sa kwarto. Para pwede You sila mas. mortal baby! Tapos yung table noon, saan mo gagamitin? That's right. Eh, sa storage siya lang kasi yung kulay niya hindi masyadong ano eh. Hey kids, can you please behave? Okay, people. Bye. Also you. Ayan, dahil lilipat kami ng bahay, eh, hindi naman yun yung fully furnished. May mga gamit pa kaming kailangan, kaya tumitingin kami. Parang maganda na to. TV unit. Kasi medyo bago yung bahay, kaya gusto namin sana yung yung medyo babagay din doon sa tema ng bahay yung bibili. That's right, mortal baby. Do you ever say a chicken Gigi. pig? You should learn how to speak Tagalog. Hmm? You should learn how to speak Tagalog. Yes! Hello, what's up everyone? Kumusta kayo, mga kabro? Thanks for visiting my channel. My name is Sachi. So big. Don't make a record. I'm just taking a video of you. Huh? That's weird. That's weird. Tapos presentable. Ang mura to, $3 lang. Mura yung pichel, $3 lang. Ayan o. We have those. What's that? Oh yeah, For we have showers? something like that for the showers. Yeah. Yeah. Let's get rusty. That's rusty. Yeah. What should we do? Clean that, Daddy. Yeah, we're gonna clean that. So what? Fresh. I just want to refresh your legs. Are these real flags? Oh, Mami, maglalagay ka na ng plants? Explosion. Explosion. Hey, are you smart? You know, Mommy is OC. Mami can't choose. She can't make her mind. Why don't you just buy something that's not interesting? They're all the same, right? Yes, and that's so weird. Why would mommy buy something? Okay, I'll just come back later. Lagyan, Mami. Table. Right side table. Corner table. Daddy, Mm. do you think when I make my own vlog about Minecraft,
Can I use this Wow, what is that for? to make it brighter? Yeah, you can do that. Ayan, so ito yung nabili namin. Halagang $30, pero ginamit namin lahat yung points, kaya wala kaming binayaran na cash. Sulit! Sulit na naman. Ayan, tapos na kaming mag-target. So pupunta na kami sa night market. Doon na rin siguro kami magdi-dinner. Ayan, andito na kami sa Town Beach Night Markets. Daming tao. So maghahanap lang kami ng mabibilhan namin ng pagkain ngayon. Pinagtitinginan na kami ngayon dahil merong nakaharap na camera. So hanapin namin itong dumplings. Ang daming tao nakapila. Pag nandito kami sa night markets, lagi lang kami kumakain sa Filipino food stall. Hilihid kasi nung dalawa yung kumain ng dumplings, ng pork dumplings. So, yun ang pupuntahan namin. Tsaka kumari ko tong may-ari nitong food van na to. Kaya dito kami kakain ngayon. Ayan, dito kami ngayon. Eto siya. Ang Matt's Authentic Filipino Cuisine. Ayan, merong mesa dito sa likod. Dito kami nakapwesto. Dito kami madalas pumapwesto kapag kumakain kami. Hi, Mexican people. Dalawa yung food van ng Filipino dito. Isa ito sa kumari ko, tsaka isa pa sa kaibigan namin na tinitinda naman yung mga lumpia. At ito si Marty. Si Marty yung anak ng may-ari ng food van ng Matt's Authentic Filipino Cuisine. Okay, so sinabi sa amin ni Marty na napapanood daw pala niya yung vlogs namin kasi tinuro daw ng mami niya. So sama natin siya dito sa vlog. Ayan, si Marty. Hinihintay lang namin yung aming binili. Tapos dito na kami magdi-dinner. Magdi-dinner kami ng dumplings. Ayan, dito na yung food namin. Ito, dumpling, siomai. Paborito ng mga bata yung siomai. At ito si Ate Nenita. Siya yung bumibigay ng aming dumplings. Enjoy! Everyone, yummy. Sexy. Is it yummy? Marty made that. Spicy. His mom. Do you know how to make this, huh? Marty? Do you know the ingredients? We have all of our dishes outside. Not too big of a one, but yeah. This is everyone's favorite. And that's pretty much it. So andito na yung may-ari ng pinakamasarap na Filipino food van sa Broome. Nagpresenta si Marty, sabi niya kung maganda yung loob. Wow! I can't even see me! Oh! It's glitchy! I'm invisible!
Muji, is it not spicy? No? You like spicy food? Sa tuwing kakain kami dito sa Mad Filipino Cuisine, lagi kaming may libre. Kaya nahihiya kaming kumain dito eh. So may lang yung binili namin pero may libre pang ano, ba to? Beef satay. Tapos meron pang donut, yung Krispy Kreme daw ng Broome. Mamaya papasyalan natin yung Krispy Kreme ng Broome. Ito lang siya sa tapat eh. Ayan, pauwi na kami. Tapos na kaming mag-markets. Ayan, tumingin ng misis. Oh, talaga? Ayan, so tapos na kami dito sa markets. Nakakain na kami. Pauwi na kami ngayon. Papunta na kami sa aming pinag-parkingan. Ayan, so naglalakad na lang ako ngayon pabalik dun sa pinag-parkingan namin. Medyo malayo kasi yung napag-parkingan namin dahil puno kanina. Wala kaming mapag-parkingan. So kunin ko na yung sasakyan, tapos babalikan ko na lang sila Jonah. Enjoy din naman. Nakakatuwa rin naman tumambay doon. Mga nakakwentuhan natin, mga kaibigan natin. So pauwi na kami. Balikan ko kayo mamaya pag nasa bahay na kami. Ayan, nandito na kami. Nakauwi na kami sa bahay. At hindi na kami nagluto. Doon na kami kumain sa night markets. At tulog na rin yung mga bata. Mga napagod. Pagkatapos mag-shower, pagkatapos magsipilyo. Ayan sila. Matulog na. Ay, matutulog na rin kami. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago ay dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos ko. Kung dati na kayo dito sa aking channel, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Bye, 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 baby. Where are we going, kids?